Saan mo na siya? Saan mo na? Unsa ka? Uy, Bart! Ikan ko sa lingan, Bart. Tagsong bagay, oy. Karate ba? Jackie Chan ba? Ano sa na dito? Hindi tayo isag na ng mga moves, Bart. Ano siya dito mo? Ayos agad, no? Kato pinagaking master niya, Bart ba? Ano yung master, Bart? Drunken master na or napatol? So na, oy. Nabiya lagi, Bart. Ganang Hindot nga, sa mga action, Bart. Labis, Bruce, eh. Wow! Ano, Bruce, Lugro, Bart? oy. Wow! Nga, tigas. Nakisa may koy ka mo dito? Paano Chicks. nga? Chicks? Dapat, daki na tayo. Hadlock ka. Hindi wala. Hindi mo tamadlo ka na, Bart. Amin ako, under ka na, last time. Last time. Bulagang ka last time ka. Wala akong Katongong, Migo mo ko ito kibulagan. tungan na ka, business day, di day. Tiwas. Lapart, anong nabalaan? May matupart. Klaro ato. Ay, ano sa naman to? Gabulag mo ato, wala. Wala pa tayo kay. Gipande na po, di ko na magbalik. Kandira na magbalik. Siya po, nandiyan ako sa kanya, ano eh. Woman, pag nakarealize na ba na hindi ko dapat niya inatuon na rin ba? Yan. Kabalo ba nung, damo gusto niya. Hadlock siya sa, hadlock siya. Ano eh.